Welcome to my channel. Enjoy watching. Baka pinag-expect nyo na sa mga resource speakers dapat loud and clear daw po ng paliwanag. So, ngunyan pa lang po, pinahapon ko na kamo, loud po ba ang sound natin dyan sa boss? Loud and clear. Clear po ba? Yes. Okay, thank you. So, agad po kasi nag-start ako ng aking discussion. Tinatanong ko yan. Kasi hindi ako nakukumpisa once na hindi clear ang sound. Okay? Okay. Pag hindi na po clear ang sound natin, at kung medyo hindi na po ako naiintindihan, please raise your hand and pakisabi po na medyo galagal na ang voice ko. Okay po? Ngayon lang po ito, nagkataon pa na may feel. So, sa mga datihan, kilala na ako, no? Sa mga baguhan po, sino po ang mga baguhan dito? Mga baguhan? Okay, marami din talaga ako nakita mga bagong mukha. So, welcome po kayo dito sa Taguig. And ito po si MFA, Cecilia, or mas known po ako sa Ali, from Malinaw, Albay. Okay po? Okay, so, sana po, bear with us, kahit ganito ang voice ko, pasensyahan na po muna. Siguro sa mga masunod pa po, or mga next na seminar, magkakaintindihan na tayo with hindi na harsh na voice. Okay. So, ang tackle po sa akin na i-discuss is more on general provisions. Okay? Siguro din ako masyadong magpapaligoy kasi we are running out of time. Okay? General provisions. Okay. Bakit may mga araw pa ba yan? Skalo. Ano ba yan? Ate Adine? Ayun pala. Sige. Ang aking i-discuss ngayon is community-based financial management. So, matanong nga po tayo. Bakit po tinatawag tayo community-based? Bakit po? Sino pa makakasagot? Hello, sa mga datihan. Sige nga po. From UP. Po, ito pong kaya sa kanila na nakabasa. Okay. Community-based thinking po, community. Thank you. Ang pagsanabing community, galing ka po talaga sa komunidad. Community-based, kung saan po ang lahat ng financial management sa komunidad po ang lahat ng mga nagpamanage doon. Okay? So, pag sinabing community, sa barangay. Saan po nag-uumpisa ang financial management na tinatawag? Diyan po, sa slides na yan, makikita natin from planning pa lang. Okay, may nabasa po kayo dyan na planning? From planning, papasok na po dyan ang community-based financial management. Bakit? Kasi sa pagplano pa lang, may kaakibat na yan ang kaperahan. Di ba? Nagplano tayo. Okay. Siyempre, after the plans, naaangkapalan natin yan or lalapaan natin yan na pundo. So, alin ba ang dapat mauna? Plano ba o pundo? Ang gagaling ka lang ito. Agad-agad. Plano muna, di ba? Kasi, kung may pundo na, sa
hindi alam kung saan gagastusin yan. Pero dapat nakaplano. Tayo mga magulang, di po ba? Pag humingi sa atin ang ating mga anak, tinatanong natin, saan mo gagamitin yan? Hindi tayo ora-ora na bibigay ng pera. Totoo po, totoo. Tama o tama? Tama. Okay, so we have to ask first. Tatanungin po muna natin ang ating mga anak, saan mo yan gagamitin? Ano ba plano mo sa ibibigay mo pera? So yan po. Diyan pa lang po, community na po ang nagpaplano. Talahan po ba kami po ba na sa ACT ang nagpaplano? Hindi po. Very good. So kayo po involved na mismo sa komunidad. Bumababa po kami para i-monitor kayo. Di ba? Ang mangyayari siya. Pero kayo ang magpaplano. Kaya sinasabi natin na community-based ang pagpaplano. Okay. Next, dyan po sa accessing of funds. Okay. May plano na. So ano na, mag-a-access na tayo ng ating pondo. Okay. Sino ang nag-a-access? Kami lang po ba? Kayo din ba, di ba? So sa mga ginagawa natin, RFR. Request for fund release. Diyan. Accessing na po yun ng funds. Okay. Ang nag-prepare lang kayo din. Hindi lang kami po ang nag-remember doon. Naiintindihan po, okay na po na maging, ano tayo, working snacks. Okay? Maigi ngayon. Kasi pag ang tao, kulang, ang laman ng tiyan, hindi yan nakakaintindi. So, okay po yan. Pull your stomach first, or pull habang ako'y nagsasalita. Okay lang po sa akin yun. Okay, nakita ko lang po kayo nabubusog. Okay, nabusog na po ako. Di ba? Okay, accessing of funds, community-based din po yan. Next, disbursement. So, sabi ko nga, kayo ang nagplano, kayo ang nag-access. Sino pa po mag-disburse? Sino po? Kamu din. Okay, tama. Kamu din po ba? Okay. Next, bookkeeping and reporting. Sino din? Kayo na po ha. Kayo mismo ang may sabi na kayo ang mag-bookkeep, kayo ang mag-report. Sino po pala dito ang mag-bookkeepers? Okay. Yung mga ibang barangay walang bookkeepers. Okay, anyway, magkikita-kita pa rin tayo. Okay, bookkeeping and reporting, community pa din. How about the closing of accounts? Kamu din. Diba? Kamu din. Salamat. At inakot na talaga ng lugapos na responsibilidad. Salamat. Empowered na talaga ang community. Pag ilang modality na tayo, tapos na tayo ng phase 2, so talagang empowered na. Alam na yan. So, with that, limang stages, lahat po yan sa komunidad. At dito lang po kami nakaalalay sa inyo. Opo. So, wag po kayong mahiya during the planning, during that accessing of funds, disbursement, bookkeeping at reporting, closing of accounts. Siyempre, hindi namin kayo pababayaan. Andyan po kami. Pero, since community-based financial management, ang lead actors po dyan, lead actresses, ang komunidad. Naintindihan po? Hello? Yes, Loud and clear. Yes, ma'am. Loud, okay. Next. Eto tayo. What is community-based financial management? Natanong ko na kanina. Dapat, sabi dyan, it is one of the most important activities for efficient and successful project implementation. Financial management is necessary for the procurement of goods and services, payment of laborers, and
many of other activities involved in the sub-project. As I said a while ago, pero sinabi ko po kanina, sa lahat ng mga 5 stages na yon, lahat community-based. Ang sinasabi po natin dyan na what is community-based financial management. Kaya po, kung sino daw po ang nagpapalakad dyan ng kaperahan sa komunidad. Kayo, di ba? The volunteers, kayo mismo. Kailangan lang po ang pagpapalakad maging transparent, honest, Kami lang kayo. and efficient. Yan ang sinasabi. Management na tinatawag. Community-based financial management. Masasabi natin na sound management or sound manage ang financial kung nandyan ang transparency. Pag sinabi natin transparent, ano po yun? Pag sinabi natin transparent, kita lahat. Ganito po ba transparent? Yes, Ito po na bottom na to or plastic na ito. Transparent. Kita niyo po ba ang laman? So, parang ganito din yun. Kung ano ang nangyayari naman ito, kitang-kita. Kasi transparent. Ganun din po yun sa financial. Ano mang nangyayaring activities, ano mang nangyayaring transaksyon, maging cash in man po yan. Pumasok man yan sa komunidad. Lumabas man yan sa komunidad. Na-disperse man yan sa komunidad. Dapat alam po ng komunidad. Okay? Sa papaanong paraan. Ano natin masasabi transparent tayo? Honest, okay. Transparent, honest. Okay, kung magiging transparent tayo, pag honest naman talaga tayo, sinasabi natin ang lahat-lahat. So, transparent. Ano pa po? Paano natin ipapakita? Or paano natin makakainunuan ng sinasabing transparency? Malinaw ang puntada. Okay. Paano na malalaman yan ang buo ng komunidad? Na malinaw na ang puntada natin. May reporting na tinatawag. Okay. May financial report. And saan po natin yan pwede i-post? Para nakita din ang komunidad. Transparency board. Kasi ano po? Sa barangay hall, conspicuous places. Okay? Sabi, conspicuous or doon mismo sa barangay nyo, mayroon dapat kayong isang corner. Mayroon po ba tayo sa barangay hall? Yes. Na corner para sa kalaki alone? Mayroon po, pinapractice. Okay, yung hindi pa po na-practice, hopefully, rest na namin dito. Kasi anytime pupunta ka dito, and yung mga tao, gusto nila malaman ano na nangyayari sa kalaki. Hindi lang po tayo mga nasa mga volunteers involved, na lagi nasa seminar, at nakakaalam kung ano ang nangyayari sa kalaki. Okay po, dapat mayroon tayong bulletin board, posting area, kung saan nakikita ng mga kabarangay nyo. That's transparency. Okay po? Nagkakaintindihan? Okay, sige. Annex, sinabi ni ate, honesto. Ano man yung nangyayari, lumabas na pera, pumasok na pera, ilagay, then i-post. Isulat, i-post. Okay. Efficient. Efficient. Pag sinabi natin efficient, anong ibig sabihin nun? Every time kasi nakakakita ako ng efficient, hinahanap ko ang effective. Effective and efficient. Okay. Pag efficient, anong ibig sabihin ko nun? Iba kasi yung sa effective. Mas superlative ang efficient. No? Kaya ginamit na lang po dyan sa efficient. Kasi once efficient ka, effective ka na at the same time. Ang efficient po, naayos nyo, magaling, kumbaga sa honest nyo na ipapamalakad ang kaperahan
sa tamang oras, sa tamang implementasyon. May mga duration na po tayo, di ba? And walang waste na tinatawag. Walang, pag sinabing wasteless, ano tawag? Walang waste or walang nasasayang. Okay, walang nasasayang na pera. Kaya efficient. Hindi lang natapos. Kasi sabi, natapos naman namin yung proyekto eh. Kaya efficient kami. Efficient yung community-based financial management namin. No. Ang inahirapan, ang sinasabi po dyan, dapat efficient. Pag sinabing efficient, walang waldas, walang nasayang na pera, napatapos ang proyekto sa tamang panahon. Yan ang efficiency tinatawag. Naiintindihan po. So may difference ng effective and efficient. Effective, okay, napatapos. Okay lang, napatapos namin. Pero pag sinabi ng efficient, napatapos sa tamang panahon at walang nasayang na pera. Successful. So, iyan po ang pagkakaiba. So, dapat ang community-based financial management daw po dapat transparent, honest, and efficient. Okay po? Naintindihan? Ano nga po yung tatlo? Transparent, honest, efficient. Okay, akala ko hindi ako sasagutin. Nandun na nga yun eh. Ayun naman. Naka-smile naman sila. Ako po, every time ako nag-give yung lecture, tinitignan ko po ang mga facial expressions nyo. Tinitignan ko po nakasimangot na sa, I have to adjust. Pag nakasimangot na, baka naiyak ka sa akin. Or, pag, lalo na pag unholy hours, pag nakikita ko na nag-yuka na, hinahayaan ko lang siya matulog. Opo, hinahayaan ko lang yan matulog, hindi ko yan papagisingin. Maigi nga, nagpapasalamat ako. At least, sa pagtok ko, may nakatulog ako. Malay ko sa gabi yun, hindi nakatulog. At least, through me, nakatulog siya. Okay? Pero, hanggang matapos, hindi ko yan papagisingin. Mag-maguralian na ba? Hayaan ko siya matulog. Bikay, sabi nga natutulog yung tao. Okay. Maiiwanan ko sa mga kasamahan. Matulog na siya dito. Kasi pag ano tangani sa Delphi na. Safe naman dito. So, when yung gusto ko uwi mami, kasi talaga pag Mayo man din yung matutulog, ayaw hindi manakalaan. Manakalaan na venue. Okay? Nagkakaintindihan. Kaya sabi ko na, tinitingnan ko ang mga Wifi faces. na wala. Okay, sige. Hindi nga na ako nakaka-connect. Brown out garo. Who is responsible for financial management? Okay? Sino po? Sino po ang responsible? Community budget. Akala ko pinakain. Akala ko KCT. The community responsible for making financial decisions and handling project funds. This means they are also accountable. Sis. Okay. Ano nyo? Ang inyong pamorong since kayo po ang responsible for the financial management, kayo ang magpapalakad ng kaperahan. Kayo ang may hawak ng kaperahan. Sabi dyan, this means they are also accountable. Sa kuya lang Okay, pag sinabing accountable, ano mang nawala, ano mang hindi ang ayos sa pamamahaan, pag hindi na natin nasa ng pera, accountable po ang whole community. Okay, agree? Agree. Okay. So, since kayo ay mama, Mayo pa nga na po. paghahawak talaga ng photo na ipatataglaw sa inyo. So far, alam naman namin, proven natin, tested ang mga tagas ng pera. Okay. Sige. Karami yun naman na lang sa atubangan. Ang organizational structure ng
ating modality to. Okay, we are under the Barangay Nutrition Committee. Naka-umbrella tayo sa Barangay Nutrition Committee. And kayo po, nasa CNSPNC. Ano po ang ibig sabihin ng CNSPNC? Nakita ko, mag-aalap talaga sila. Nakita ko talaga may titingnan. Okay, ready na po kayo. Po? Naglalaglag pa ko hapon, naghahanap pa rin ka pa. Community Nutrition sa project. Okay, sige po. At least, baka kasi, palagi naman, ano ba ito tinatawag na CNSPNC? Ang hirap pa naman upit kasi. Sino nga nakakapag-twister? Ang twist ay CNSPNC, CNSPNC. Diba? Nakakaano. Noon, kanya-kanya, nakita ko na po yung mga tao nila. Okay, noon, ano ang tawag sa CNSPNC noon? BBC, PWG. Yun lang po ang pagbabago. Pero as to the different mga committee RTM, yun pa din po. Kung makikita nyo, yung mga datihan, yan po si NSPMC, dati siya BDC, TWG. Okay po? Pero, under the CNSPMC, andyan pa din po yung procurement team, na noon mayroon na. Mayroon pa din pong project implementation team. Nandito po ba ang PT natin? Mga PTs? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kung gusto ko naman PT, procurement team. PIT? Wala. Monitoring and inspection team or the NIT? Wala na. And then the bookkeeper. Okay? Okay. Treasurer. Okay. CNSPNC chairperson. Ito. Andito. Okay. Well represented naman. Okay. And then, mayroon tayong tinatawag. Kung makikita nyo dyan sa organizational structure, mayroon tayong aligned ng CNSPMCD is like AID or Audit, Inventory Committee, and the Bids and Awards Committee. Mamaya, next time natin yung mga roles and functions nila. Okay, primary role is to implement the approved sub-project and ensure. Okay, roles of CNSPMC in financial management. Yung kabuuan yan ha, the CNSPMC. Okay, sabi dito, primary role is to implement the approved sub-project, ensure that its objective are attained, and there is proper accountability. Tama na ma-implement pa ang approved sub-project and ensure, see to it po na yung objectives ng sub-project attained and there is proper accountability. Na-discuss ko na kayo po ay accountable. Okay? Members therefore have the responsibility to do the following. Okay? Participate actively in decision making. So lahat po yan sa inyo. Okay? Review the sub-project implementation plan and project and monitor sub-project implementation. So gagawain po natin yan. So therefore, ang active participations ng lahat ang pinakailangan. Okay? From planning hanggang po tungkol sa pinakalas sa closing. Okay? Community Nutrition Sub-Project Management Committee. Okay? Inform the BNC. If full. Ito po, function pa din po nyo. Inform the BNC if full transparency is not being practiced. So, sabi ko nga, since kahit hindi ko na yan isa-isahin, that's very self-explanatory, no? Na once na na-monitor nyo ang lahat ng nangyayari sa sub-project, therefore, kung ano man nakatiwalaan, ano man din po ang nakikita nyo negative or medyo may nakikita mo medyo iba na hindi naaayon, mag-report na po kayo sa barangay nutrition. Okay po, kasi siya sa tuyang umbrella.
Sabi dito, the CNSPNC chairperson shall head the CNSPNC and ensure that the tasks implemented are carried out in the implementation of sub-project. Head of all committees created under CNSP. So, the chairperson, in other words, hindi mo isa-isa yun. Siya talaga ang nag-monitor sa lahat ng mga teams. Okay? Kasi siya ang napili maging chairperson out of that several teams na yun. So, monitor niya dapat yun and ensure, ikakonvene niya na siya ang mag-convene ng meetings to tackle sub-project implementation related concern and activities, ensure the transparency and accountability are being practiced in all financial related activities. So, okay? Eto naman, still ganun pa din. This is composed of all. Okay. This here is composed of at least 3 members. So, kung makikita niyo doon sa structure, mayroon na po doon naka-akla doon sa sa CNSPFC. Ayan po, procurement team, project implementation team, monitoring and inspection team. Ito po ang minimit. At least mayroon sila. Kompleto naman tayo. Okay? Okay. Pero kung makikita niyo doon, yung back baga, sabi ko nakaalan siya sa CNSPFC. Ang back kasi, FTA, independent ang tawag sa kanila. Independent from the other implementation units. Kung makikita niyo, nakaalan siya doon sa CNSPFC. Direkta lang po siya magkukontak sa CNSPFC. Hindi siya masyado kung saan-saan na team papasok. Assembleya. May role na po siya. Okay. Ito naman ang role ng audit and inventory Ano kami team. mga volunteer. This team is composed of at least 3 members. The AIT head will be the non-voting member of the bank. AIT is independent from the other implementation units. The team monitors the integrity of transparency of financial. Kaya nga for the word itself, audit and inventory. Lahat ng transaction, ino-audit yun. Ay, sorry, nandito yung account. This team naman po is composed, bids and awards. This team is composed of treasurer. Sino po ang nasa back ngayon? Treasurer. Nandito po, back treasurer. Sabi dyan, this is composed of the treasurer, the PPT head, and 1 member. Okay, elected by EXCOM. So, may composition po kayo ng back sa barangay Ano law. yung oras? Composed na ano na organized. Okay. The BOT is responsible for ensuring that CNSPNC follows proper procurement processes. Eto mga po, kung makita nyo, or kung na-observe nyo na kahapon, okay, yung nag-PPM, nag-PPM na, yung mga nakapag-PPM na din sa barangay, nandyan lagi ang BOT. Okay? Lalo na doon po sa opening, nandoon din sa evaluation. And sa establishment of Pentecost, hinahanap rin po yan. Lalo na si treasurer. Yan po. Si Tawit dyan. Yan po, pag natin na sa opening, ang pack na po ang role, ang may role dyan. Sa opening of canvas, di ba? Yung mga nakapag-ano, function na po yan ng mga bag. Sila ang mga lead actors sa opening and evaluation. Okay? Nawala. Okay, yun na. Medyo nagkaroon ng technical understanding. Okay, may naiintindihan po kayo. Magsabi kayo ha, kasi medyo, ako nga po medyo nahihirapan din because of my
Sabi ko nga kanina, kung hindi niyo ako naiintindihan, mag-raise kayo. Kasi at least yun na ang ipapaintindi ko sa inyo. Okay po? Kung may tanong na kayo declare, mag-raise na po kayo ng hands. Open po. Open naman po ako. This time kasi medyo ano tayo. Okay? Wala pa ito natutulog dyan. Nabusog na po ba kayo? Pagkasahol na po, tanabasog. Wow, kita-kita naman. Pag ang sawang nga ni. Masarap daw po. Tutulog Pagkain. kami. Ako rin po, Thank you po. pagbasog to. Okay. The BOC is responsible for ensuring, yes, that CNSPFC follows proper procurement processes. Okay? Ito naman sa project implementation team. PIT. Meron po po tayong PIT here? Meron po tayong PIT. Project Implementation Team. From the word itself, project implementation. This team is composed of at least 3 members. The PIT is responsible for implementing and managing the community soup project. Okay? So, naintindihan ng implementation, nandyan lagi ang PIT. Prepares the daily construction logbook. O kayo pala po ang gumagawa, nag-prepare ng daily construction logbook. PIT. Sino po dito mga PIT? Nasaan? Wala. Wala sa communication. Okay. Sige. Sasabihan na lang niyo po ha. Okay. The reviews and sign time date. Reviews and signs DTRD. Time sheet or DTR. Okay. Ginagamit natin time sheet. Diba? And DTR. And community employment record sheet. So, siya pala po ang nag-review and mag-design. Bakit siya? Bakit nga po siya ang dapat mag-design? Siya ang, yes, very good. Nagkasama sa sila ang responsible. Ang role nito is to monitor and ensure na implementation tama. Correct, tama. So, kaya siya po ang permit. Siya ang mag-supervise. Supervise the implementation of the project to ensure that it is done in accordance with the provisions of the contract documents. Okay? So, sabi niya, PITF must approve Petica's fund request of the CNSPMC chairperson. So, mga chairperson po, kung mag-claim kayo ng Peticas, yun po, Peticas fund, sa mga ginastos na nila pag-travel, so di ba pwedeng itawag na lang sa mga chairperson, pwede po ka mo kaya mag-claim, pero ang mapirma, sisay po, the PIT. Chairman. Okay? Ano yung So, mga na, pipirmahan tulos ang PIT. dito naman tayo sa monitoring and inspection team. Diyan pa na, alam na natin, inspection and monitor. Okay. This team is composed of at least 3 members. The MIT monitors overall progress and of the sub-project. Sabi dyan, validates physical accomplishments based on reports prepared by the authority and approved work and financial plan. Natin po. Okay, dapat lang po, i-validate natin ang physical accomplishment. Then makes recommendations to CNSPMC chairperson based on progress of or delays. So kayo po, since monitoring and evaluation, kayo po ang dapat mag-report sa CNSPMC chairperson kung may delay or ano ng progress na sub-project. So, naintindihan. Ensures the proper delivery of supplies, materials, and service. Okay, kayo din po ang dapat mag-sign sa mga delivery receipt. MIT, dapat po sa may mga every time na may delivery, kayo po, dapat
i-deliver base doon po sa in-expect natin delivery. Okay, naintindihan po? Naintindihan? Okay. Then, monitors utilization of materials and equipment and ensures all are properly accounted for. Hindi lang pala dapat na pag na-deliver na, wala ka na dyan obligasyon. Mayroon pa pala. I-monitor mo po ang utilization. Okay. Tama ba yung tama po ba yung nagamit? Or nawawala na yung iba? Okay. Nasaan na po yung iba ng disappear? Okay. Baka nilipad na ng hangin. Okay. So yan po. This is it to utilize the materials and equipment. Then double check entries made in the construction materials record, tools and equipment record, construction daily logbook, and other records to the Zubra project. Tayo din po pala ng monitoring and inspection team, i-monitor na lahat ng mga records on logbooks, logbooks. Ito naman procurement team, from the word itself, procurement, ano bang ibig sabihin ng procurement? Pagkakanvas, okay. Pagkakanvas, okay. Lahat na. Okay. This team is composed of at least 3 members. The PT is in charge of all procurement activities. Okay. Lahat ng mga pamamakal. Basta procurement, dati po, pamamakal, ano yun? Lahat yun sa PT. Sabi nga kasi bago sa pag-canvas, si Sai po ang nag-canvas. Then, eto naman siya, barangay treasurer. The barangay treasurer is automatically designated as the CNSPMC treasurer. The treasurer is the disbursing officer and custodian of project funds and properties. Pag sinabi natin disbursing, sa kanya lang po galing ang pera. Siya ang magpapaluwag ng pera, siya ang magtatanggap ng pera. Yan po ang treasurer. As one of the co-signatories of the community bond. So, nag-open po ng bank account ang community. And isa po sa mga signatories, sino? Si treasurer. Kami hindi ko nasabi. At yung isa sila. Okay, kahit hindi ko na-mention kanina, alam na nila. Okay, thank you. Okay, tatlo po ang signatories natin sa check. Diba? So, dapat yun ang nakikita pag nag-disperse tayo. Okay, sino pang isa? Sino po? Okay, si very good. Okay, tapos sabi dyan, access mo ensures that funds are utilized as intended. Treasurer, isisipin natin na nag-utilize as intended. Hindi basta paluwas sa kwarta, hindi ibabakal. Bakit man yun ang intensyon ng kwarta yun? Ayun po, pambakal kay materyales na inaang sa labor, pambakal kay materyales na inaang sa wall. So, dapat properly utilized na yun. Okay po? Okay. Prepares or assist on the following documents. Breakdown of estimated sub-project cost in the POW. Then propose the schedule of partner tranches that counterpart also. Hindi pala po ito mga treasurers. And then vouchers of receipts of LCC. Sub-project implementation. Lahat po yan gawain ng mga treasurers. Ginagawa po natin. Oo naman ano? Okay. Eto naman, post list. O yan. Gawain pala po ng treasurer na i-post ang mga list of dollars. Sometimes kasi, kamamaya sa cash receipts, maano natin ang mga punto natin, pwede din galing sa mga dollars. Kasi sabihin natin, pera yan. Sa mga dollars natin, dapat post list of donors and amount of donations in barangay hall. So, post po lahat ng nare-reserve ni barangay.
submit resibo kayo. original disbursement vouchers and supporting documents to the RPMO through the NFA Inuludan mo na lang yun, RAC. So, ginagawa natin yung Basta na ikasupog mo. yung mga baguhan. Yung mga treasures, gawain ko ng treasures ng every month na bibigay po sila or nagsasubmit sila ng tinatawag ng expense report. Nandiyan po yung disbursement na minamention dyan ng bills. And other supporting documents, isinasubmit yan po sa RPMO. So therefore, lahat po ng records ng barangay, mayroon ang records ang RPMO. Pero hindi naman sila pupunta sa RPMO, pinapadaan po sa amin, dyan po sa office. Kaya, through NFA RAC. Okay? Maintains complete copies of RFRs, divest and all supporting documents, report financial. Okay, ito po, dapat ang treasurers, nandiyan sa kanya lahat ng mga records. Dapat meron. Kasi anytime po kami as MFA, anytime nagkukall kami, kahit gabi, hindi niyo po nalalaman, nagkukall kami sa mga treasurers niyo. Nagtatanong-tanong kami tungkol sa mga documents, nililipi po kami. So therefore, dapat mayroon siyang copy. Kasi pag wala ang treasurers ng copy, wala silang ibibigay sa amin mag-update or wala silang maisasagot sa amin pag nagtatanong kami. Okay? So, unfortunately, kulang ang ating mga treasurers ngayon. Asan kaya? Okay, eto naman. Bookkeeper. The bookkeeper may be the existing barangay bookkeeper or someone appointed by the community. The bookkeeper is responsible for the custody and maintenance of the books of accounts. In the absence of the bookkeeper, the assistant bookkeeper shall take over tasks and responsibilities. Okay, may mga bookkeepers akong nakita dito. Okay, pwede daw po bookkeeper ng barangay, pero siguro po sa inyo, kumuha kayo ng bookkeeper talaga ng CNSPMC. Okay, iba po siya sa bookkeeper ng barangay. So may mga records po mamaya kung ano mga reports ang dapat i-submit ng mga bookkeepers. Okay? Sabi dyan, records of all cash receipts and utilization of funds in the cash book. Okay? Records of deliveries of in-kind. Bookkeeper na tinatawag ka. Then prepares monthly status of sub-project fund utilization, prepares our monthly bank reconciliation that ensures that all book or records are regularly updated. Trabaho po yan ng bookkeeper. Okay? Bago mo na po mag-back out ang mga bookkeepers, baka nakita nyo na special na kami din sa kanina nung magpasawa ng mga roles. May nakita kong baguhan na bookkeepers na kasi naabot na. Huwag po kayong mag-alala. Huwag kayong mag-back out. Andito na naman kami. Sabi na namin, andito na. Okay? Huwag kayong mag-alala. Eto, sabi dyan, eto naman, pero pwede daw po magkaroon din ng assistant bookkeeper. Kung kinakailangan or kung gusto ng CNSPMC, pwede din po mag-assistant bookkeeper. Kasi sa kadami trabaho, pwede magkaroon tayo ng assistant bookkeeper na makakatulong ng bookkeeper. Dilibutan kayo. Okay? Katulong kami. Ito yung tinatawag natin Executive Committee or EXICO. Kaya nga po nag-establish tayo ng petty cash. Hinahanap ko yan. Nasaan po yung EXICO? Okay. The participation of the Barangay Development Council shall be through the EXICO, which is composed of the following 80 members. Okay, kung makikita nyo, hindi lahat ng Barangay Development Council nandyan. Okay? Ang partisipasyon po nila, inilagak na dyan sa tinatawag na EXICO. Bakit? Sa BDC, ang chairman, hindi na siya. Ang minimum po dyan ng BDC, Barangay Development po ha, huwag kayong confused. Okay, Barangay Development Council. Nandyan ang kapitan. So, nandyan po siya sa EXICO. Okay? Chairperson, si NSPMC, dapat members, nandyan siya sa EXICO. Isang kagawad chosen by the BDC.
hindi pwedeng magreklamo or magsabi na ang barangay hindi involved. Kasi nandiyan sila sa Exicom. May mga representasyon, may mga representative sila inilalaga sa Exicom. Sabi nga dyan, the participation of the Barangay Development Council. Andyan. Then, one kagawad chosen by the BDC. Then the Barangay Treasurer, galing din po yan sa barangay. Head of Project Implementation Team, the Head of Monitoring Inspection Team, Head of Procurement Team, and Chairperson of former PPT. Iyan po ang composition ng Exicom. So, kung mayroon po patawag ang establishment of Pericas Fund, kailangan po mag-antay ng Exicom. Kasi nandiyan siya. Okay, next. Thank you. Dapat naman. Walang thank you na talaga. May naintindihan. Yes. Mag-adapt po kamo sa aga. Ako pati ang manikap sa aga. Question and answer portion. Okay. Thank you. Po, ay stop. Yes. Imagine mo as angka. Po. Saan po? Actually, hindi naman po lahat ng disbursement. Mayroong resolution. PT. Procurement. Ano po? Procurement team. Ang tawag doon sa meron tayong tinatawag na sa kabuuan resolution or project. Isa, hindi naman lahat ng disbursement kailangan pa natin gagawin ng resolution. Kasi may resolution na tayo, mother resolution, na nandiyan na lahat ng disbursement, lahat ng cash in, lahat ng out, dapat nakalagay siya sa isang resolution. Pwede cash. Opo, ang ano po, mayroon tayong tinatawag na establishment of petty cash. Opo, meron tayo na. Mamaya po discussion natin. Sa disbursement tayo po. Okay, mga rules po siya. Okay, sige po. Thank you so much, ha. Thank you. Okay, sige. Mamaya, medyo ahead of ano na lang sa mamaya ang discussions pa po. Okay, thank you sa disbursement po. Sige. Diretso ko na po. Ano to? Lubos-lubosin ko na po at may nasa speaker pa tayo. Madali lang po. Malapit or madali. Counting slides lang po siya. So, maututunan tayo. And cash receipt, syempre, from the word itself, cash receipt. Anong ibig sabihin nun? Cash receipt. Hindi resibo. Kasi receipt ko niya is resibo. Cash na natin receive natin. Opo, pumapasok. Okay, pumapasok sa komunidad. Sabi dito, mayroon tayong, dito po, in number first mismo slide, yung kung paano ipinapasok ang pera sa inyo. Okay, sabi dyan, meron tayong, okay, hindi full downloading of community grants amounting to 2.5 and below net of contingency of. Okay, tayo ngayon, hindi na ako mag-explain. Ngayong modality nito, maliliit lang po ang, hindi naman kaano kalakihan ng mundo. Hindi tayo umabot sa 2.5 pataas. So, magkakaroon lang po tayo ng isang pagbagsak ng kaperahan sa ating account. Okay? Isahan lang po. Expect po na once na po tayong babagsakan ng pera. And then yung contingency, unless mag-request tayo. Okay? Sabi dyan, final plans if contingency fund is needed. Kung kailangan pa natin ng contingency, yun ang tatawagin natin final trans. Okay? Isahan lang pong bagsak. Approval
approval process of grants or funds. Eto kung paano po napapapunta sa inyo ang pera. Akala nyo basta lang ibabagsak. May mga proseso tinatawag. Eto, si NSPMC, siyempre kamo po yung nag-formulate, kamo yung kumbaga saan kayo yung nagplano, kayo yung nag-access because of the RFR, kayo yung nagpirma ng mga RFRs. So, 5 days daw po yan na after 5 days, ibinibigay na siya sa MNC and ACT. So siguro itong si NSPMC, tinutulungan na lang po namin kayo yan, no? Pinupunta po sa inyo, binababa sa inyo, papermahan na lang. Okay. Then, ACT na po, dyan po na sa amin, then sinecheck lang namin kung mayroong mga pagbabago or may kailangang palitan. Then, after 5 days, dyan sa amin, nilalagak na namin, kung sinisubmit na namin yan sa RPMO, yun na po yung nag-request na tayo ng fondo nyo, yung tinatawag natin yung RFR. Okay. Then yung RPMO din, pag na-receive na, na-check na nila, na wala namang problema, and okay naman po yung nakapag-open na ang mga komunidad, so ibababa na yan sa banko. Kaya nga po, hindi po kayo dapat kung bakit kinakailangan natin agad mag-open. Yung mga barangays, kaya dyan nahihirapan, parang ayaw na mag-open ng accounts. Pag po kayo magalit or mag-uyam, okay? Na bakit ang bakit ang mamadali? Kasi may on-time maturation tayo. Okay, yan po. Once na nandiyan na yan sa RPM, kailangan din na ibaba. So wala silang bababaan na bank account pag hindi tayo nakapag-open. So therefore, kinakailangan na mag-open tayo ng accounts. And fortunately, and nagpapasalamat kami, palakpakan po natin ang ating mga sarili because lahat ng barangays nakapag-open na po tayo ng account. So yung mga baguhan, rest assured po na may bago na tayong account sa bangko. Papasok kayo, nakapag-open na. And pasalamatan din po natin yung mga datihan. Kasi hindi nila iniwanan na hindi kayo makapag-open. Okay? Sige. So as of now nga po, may 5 na download na barangays. May pumasok na po. Mag-check po kayo. May pumasok na tayo sa bangko nyo, sa account nyo. Hindi po pumasok sa account namin. Okay? Pumasok po yan mismo sa account ninyo. We have PPR, Kotmo, San Joaquin, Malaki, and the last one is, ay Malaki yata yung last one. Okay, basta naman na po. Rizal. Yes. The last one kasi po yung Malaki, yung Rizal. Kasama yung 4. So 5 na po ang may download. Kaya nag-establish na tayo ng Pentecost and nag-PPM na kahapon, nag-PPM na kami. And hopefully yung mga makapag-establish na tayo, baka bukas yung mga muna, pwede baka after lunch, makapag-establish na din tayo ng Pentecost and makapag-PPM na yung remaining barangays na naman. Okay, sige. Sources of sub-project, kasi ito yung sinasabi ko na hindi yung galing kung kani-kanino man o hindi yung galing kung sa amin. Ito po, may mga sources tayo na dapat pag na-receive ng treasurer, ipopost din po doon sa conspicuous place or sa bulletin board. Okay? Galing lang po yan sa government of the Philippines. Ano ang tawag doon? Yung GOP ng mga funded project. Pero tayo dito sa proyekto ng mga GOP funded tayo. Diba? Government of the Philippines. And we have the World Bank. Natatandaan mo po yung phase 2 natin, World Bank po. Okay, kaya hindi mo sa kanila. Binuta. Okay, so mahalagaan po natin. Okay. Then, from barangay. Bakit meron? Meron po bang ibinibigay ang barangay ng food sa Kalahing sa project? Mayroon tayong LCC na tinatawag na barangay BLG counterpart. Okay? Local counterpart, pwede kasi ang counterpart galing sa barangay, galing sa munisipyo, galing sa probinsya. So, yan po ang sources of sub-project funds natin. And
pag na-receive, sabi ko nga, post natin. Ayun. Other sources of funds na hindi masyado yan nagagamit or hindi naman tayo makaka-receive ng mga ganon. Proceeds from sales of bidding documents. Hindi naman tayo nagpapabili ng mga documents na for biddings kasi kulang naman lang sa bidding natin. And then, hindi tayo na nagawa. Then, the security, pag may bidding yan. So, performance, hindi natin yan. Yan lang po initial deposit. Okay, isa pa yan po. Kasi hindi makakapag-open na walang initial deposit. So, dapat i-acknowledge yan ng treasury. So, sabi dito, sa recording, proof of cash receipts. Ito siguro bago to sa mga treasurers. Hindi natin na na-practice sa mga dati natin modality na dapat daw po may proof of cash receipts na kailangan every time na may matanggap ang treasurer na pera or fundo, kailangan i-acknowledge through acknowledgement receipt. Okay po? May forms tayo, huwag kayong mag-alala. Mayroon tayo yan. Just fill out po once na nakapag-receive na ka. Okay. Yan po, ng mga initial deposit, kailangan po yan. Magkaroon yan ng acknowledgement receipt. Okay. Isa pang proof of cash receipts, bank statement. Ito po ang mga binabak na sa ating mga trans or na loan na natin, magiging proof of cash receipts yung bank snapshot. Nagpapatunay po yun na may natanggap na ang barangay. Okay? And then, for the deposit slip, dapat na-check po yung slip na yan. Mga proof po yan. Internal control guidelines for cash receipt. Ito siya. Si treasurer lamang ang dapat na tumanggap ng mga cheque at cash na contribution para sa project. Siya ay pinakailangan magbigay ng pre-numbered, duly accomplished, and dated na acknowledgement receipt para sa lahat ng pundo na natanggap. Yun po ang sinasabi ko po kanina na lahat po na natatanggap na pundo ng treasurer kailangan mayroong acknowledgement receipt and dapat pre-numbered siya. May 001 kung first time ka sa nakaka-receive. The initial deposit usually yan ang 001. Then ano man po yung bank snapshot, dapat na pre-number natin na acknowledgement receipt. Lahat ng cash o cheque na matatanggap ay kailangan itago sa isang cash box bago i-deposito sa bangko. Okay? Kaya nga po, pag nag-establish tayo naman ng verticals at hopefully, lahat ng barangay mayroon na cash box. Sabi lahat daw po na na-receive, check man yan or cash, dapat ilagak yan doon sa cash box na tinatawag. Okay? Baka kasi magkahalo-halo na sa pera, sarili pera ng treasurer. Masabi ng treasurer, matatagulo na akong kuwalta. Yun, baka magkahalo na kailangan ng treasurer. So dapat i-cash box natin para hindi, alam ko naman po na madaming trabaho ang treasurer. May barangay transactions tayo, may active na tayo sa kalahi. So dapat ilagay na natin sa cash box para hindi na po tayo magkalitulit-tulit. Paano ba? Pang barangay ba to or sa kalahi ba to? So diretso po natin ilagay sa cash box. Naiintindihan po natin mga treasurers? Yes. Okay. Then sabi po dyan, hindi naman kasi ibig sabihin, malang ang dami nagbigay sa araw na yan. Hindi naman ibig sabihin na kada na-receive, nalalansin sa bangko para yung deposito. So sabi na, ilagay sa cash box. Then, lahat ng contribution na natanggap ay dapat na i-deposito ng buo sa community account kinabukasan. Dapat kinabukasan para makikaiwas tayo natin na huwag na nagkaroon ng likawan na kasabay yun. Di ba? Hindi mo naman unintentional na pagkawala yun, hindi mo ginusto. So, once na nandiyan na sa'yo yan, you are accountable for that already. Ayun po? So, iwasan po natin, dapat diretso na natin pinag-mag-aanan sa utang. Siguro tayo yun eh. Meron. Ang Audit and Inventory Committee at ang MFA, ito po ang internal controls ko
ay dapat magsagawa ng surprise. Surprise! Cash counts ng mga undeposited collection money ng PCF, Petty Cash Fund. Lagi namin itong sinasabi sa mga treasurers, especially pag nag-establish kami ng Petty Cash Fund. Lagi namin ang sinasabi na maintain o gamitin yung tinatawag natin cash box. Kasi anytime pwede kami pumunta sa barangay para i-check namin kung nandyan pa ba yung withdraw natin petty cash fund. Kung nagamit na, so i-check natin, i-counter check natin yan sa mga resibo na napagamitan. Okay? Ang paggawa ng bookkeeping ay dapat gawain ng ibang tao sa may hawak at namamahala ng mundo. Tama o tama? Oo. Dapat? Ano daw? Ano yung tama? Sumakusala. Tapos, sabi dyan, hindi dapat ang treasurer ay bookkeeper. Okay? Separate po na tao, ang treasurer at ang bookkeeper. Hindi pwede ako nag-asta, ako mag-record. Hindi dapat ako ang nag-casket. Ako lang ang mag-record ng casket. Dapat bookkeeper ang okay na may record ang treasurer. Tama po yun. Pero kailangan ang bookkeeper siya talaga ang nagtatalaga o siya talaga ang nag-record ng lahat ng mga transaction. Okay? Maigi po yan na may cross-checking tayo tinatawag. I-maintain niyo po na nag-record ang treasurer at the same time, nag-record ang bookkeeper para mayroon tayong tinatawag na banggaan ng mga request. Baka hindi na-record ni bookkeeper, at least may nakita din. May nag-record din si treasurer. Okay? Pero, ang pinaka-importante, lahat ng dokumento dapat andyan. Kahit may records, kung walang supporting documents, wala na. Useless na yan. Wala na sa style. Okay? Nagkakaintindihan po tayo. Okay. Kaya, si Maricel. Makakabuting magdikit ng tala ng mga kontribusyon. Okay, so kasi na sabi ko, as part of our transparency purposes or function natin, makakabuti daw na magdikit, maglagay ng bulletin board or idikit ang lahat ng mga natatanggap, lahat ng mga niluluwas na kwarta ng barangay or ng subproject dapat nakalagay sa bulletin board. Okay? Naintindihan po? Sabi ko, kaunti lang. Medyo, ang boses ko, kaunti na din. Okay. So, thank you so much. Maraming salamat. Diyos, mga balos, muchas gracias. See you again.